Paano nga ba mag-graph ng linear equation in two variables gamit ang table of values? Tara't pag-usapan natin yan dito. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. What's up guys? Welcome to my YouTube channel. This is YouMore PH. Andito na naman ang pabibo ninyong guro na punong-puno ng humor and willing to give you more. Narito ako para tulungan ka, natulungan ng sarili mong matuto sa pamamagitan ng math pinadali, math pinasaya, at math pina-exciting na mathematics lesson. Now, if you find this video helpful, please paki-click ang subscribe and also click the notification bell. And please do share this to your friends as well, your classmates, sa teachers, sa tita, tito, ate, or kuya, or kung sino mang may kailangan ng ganitong lesson. Alright? Without further ado, let's get to our discussion. Hi everyone! Welcome sa lesson natin ngayong araw. So for today, we're going to discuss about graphing linear equation in two variables using the table of values. So for this topic, yung graphing linear equation, I'm going to teach you 3 ways para mag-graph ang linear equation in two variables. Alright, so una, table of values. Yung second topic would be graphing using the intercept form, yung x and y intercept. Tapos yung pangatlo, graphing using the slope and the y intercept. So let's start first with using the table of values. Alright, so let's get this lesson started. Alright, so say, ang given sa atin is to graph the following linear equations in two variables using the table of values. So itong mga ito are linear equations yan, kasi ang degree nila ay only 1, or the highest exponent ng mga variables ay only 1. And then, two variables kasi we have x and y. Right? Ayan. Now, so how do we graph this? Ganito siya gagawin. So let's start with number 1. So x plus y is equal to 5. So kapag table of values, kaya nga table, tapos may mga value daw, gagawa ka talaga ng table dyan. Right? So gawa ka ng table, ganyan. And then, meron ditong x, meron ditong y. Alright. So mag-a-assign tayo ng value ng x, tapos mag-solve din tayo ng value for y. Anong ibig kong sabihin doon? So since ito ang given sa atin, ito yung given natin na value, na equation, so gagawin natin, mag-create tayo ng given for x, tapos solve for y. Then yung partner na yon, siya yung magiging ordered pair natin na i-graph later. Okay? So how do we do that? Eto. So yung x kasi lagi ang binibigyan natin ng value. So lagyan mo muna siya ng value, tapos saka mo isolve yung y. Okay? So my suggestion to you is you start with 0. 0, then followed by 1, followed by 2. Bakit? Kasi ito yung tatlong pinakamababang integers. Actually, pwede kang mag-negative. Pero kung makakalito sa iyo yung negative numbers, edi don't use that. So gamitin natin yung mga positive. Yung 0, yung 1, saka yung 2. Pero hindi naman laging ito ang magiging combinations ninyo. Kasi, kapag lumabas ay fraction, although pwede naman na lalabas ay fraction, pero para sa atin, para mas madaling makapag-graph, I suggest na kuha kayo ng value ng x saka ng y na dapat integers lang. Para at least somehow accurate yung magiging graph natin sa ating graphing paper. Ayan, so let me show you later anong sinasabi ko kapag may fraction na. Kasi minsan, ang fraction mahirap siyang itansya sa graphing paper unless otherwise, gumagamit tayo ng application. So, doon talaga accurate yan. Kahit ano pang masolve mo dito, kayang-kaya niyang gawin. Kasi, hindi mo naman minano-manong i-graph using your graphing paper. So, later kasi, I'm going to show you how to graph using graphing paper. Okay, pumunta ako sa graphing paper and papakita ko sa inyo kung paano talaga i-graph ito. Alright. So, sige, let's start with 0, 1, 2. So, start natin dito sa paano kung ang x ay 0? Ano ang value ng y? So, ganito yan.
So by the way, you're going to solve 3 values or 3 ordered pairs. Kaya may tatlo tayong value ng x, tapos hanapin natin yung x, yung y dito, yung y dyan, saka yung y doon. Alright, so tatlong pairs ang hahanapin. So let's start first with x is equal to 0. So gamit natin pa rin yung equation, then what if x is equal to 0? So ang ibig sabihin nito, yung x papalitan mo ng 0. So, magiging siyang ganito. Substitute mo lang yung value ng x na inassign natin. Magiging siyang 0. Plus y is equal to 5. Tapos, ano ang 0 plus y? Diba? Whatever you add to 0, the answer would be the number itself or the variable itself. Diba? So, wala na tong magiging halaga dyan. Ato na yun. Magiging y na lang siya. Tama? Kapag inad natin yung dalawa, since wala naman tong value, therefore, y na lang yan. Nawala yung plus kasi nga, na-plus na natin. And therefore, y is positive. Diba kapag positive na yung y, no need to write plus dito. Okay? Next, is equal to 5. Ayan, ganyan lang. Diba? We already have a value of y which is 5. Ayan, y is equal to 5. Ang goal natin, dapat matira is y lang. Hindi siya pwedeng negative. Hindi siya pwedeng may number sa gilid niya. Dapat y lang. Y alone. Alright. So therefore, y is equal to 5. So lagay mo siya dito. Sa baba ng 0. Bakit? Kasi yung 0 ang ginamit natin na x. Okay? Ayan. So, we have the value of x and we also have the value of y. Now, kailangan makreate natin ang ordered pair nila. Right? So, ang ordered pair, ito yung magkapares na nauuna si x followed by y. Alright. So, itong ordered pair ay point yan kapag pinlot natin sa graphing paper. So, lagi mauuna si x. So, ito yung x, ito yung y. So, anong value ang mauuna? 0. So, dapat dito is 0, followed by 5. So, ito yung first ordered pair natin. Okay? So, ito din yun, 0, 5. Next, proceed tayo sa pangalawa. Siyempre, same given pa din. X plus y is equal to 5. Paano kung ang x natin ay equal to 1? Ito yun na, nag-assign tayo 1 naman. What if 1 ang x? What if x is equal to 1? Then therefore, what you are going to do there is to just substitute 1 here. Ipalit mo yung 1 dito sa x. Ganito ang mangyayari. Magiging ng 1 yung x, the rest copyahin mo lang. Plus y is equal to 5. Now, yung 1 plus y cannot be yan kasi hindi naman sila like terms. Diba? Ang like terms dapat pareho ng variable. Since wala siya, edi wala kang magagawa dyan. Ngayon, ang gagawin mo lang dito is i-transpose mo yung 1. Bakit? Kasi ang goal natin, balikan ko yung una, ang goal natin, matira si y. Tama? And since we don't want 1 here, and hindi ko naman siya pwedeng isama dito sa y, then, pwede ko na lang ilipat yung 1 sa kabila. Alright? So, ilipat ko na lang yung 1 sa kabila. Kapag transposition po, ano nga yung nangyayari sa sign? Nag-change. So, kung positive siya dito, kapag lumipat siya sa kabila, since dumaan siya sa equal symbol, ibig sabihin magiging negative siya dito. Magiging minus 1 siya dito. Alright. Lipat natin. Pero, anong natira dito nung nilipat mo yung 1? Yung positive y or just y. Tama? Kasi yung 5 andito pa rin, yung 1 naging negative or naging minus 1. So, solve mo lang. 5 minus 1 is equal to 4. Therefore, y is equal to 4. Ayan. So, ito ang x, ito ang y. Gawa ka ng ordered pair. That is 1, 4. Ayan. So, ito yung second point natin. Ilagay mo rin yung y dito sa table of values natin. Ayan. 0, 5, this one. 1, 4, this one. Ayan. So, ganun lang. Sir, bakit mo kanina yung 0 ay naipagsama mo? Kahit hindi naman sila like terms. Ito kasi ay nasa property. Diba? Whatever you add to 0, identity property yan eh. Whatever you add to 0, siya pa rin yung matitira. Ibang usapan kapag hindi na siya 0. Kapag hindi na siya 0, ilipat mo siya. Okay? Ganun siya. Next, isa pa, kasi tatlong values dapat. Paano kung x ay 2? So, same pa rin, gamitin mo pa rin ito. Is equal to 5. Tapos, paano kung x ay 2? If x is equal to 2. So, same process, yung x magiging 2 lang. Then, kopyahin mo yung the rest na hindi na walang kinalaman.
Tapos, 2 plus y cannot be, syempre, hindi siya like terms. So, ilipat na lang natin yung 2 sa kabila. What's the reason? Kasi kailangan matira yung y sa isang side. There we have it. Ayan. So, naging positive y na lang. Yun naman ang goal natin. So, yung 5 andyan pa din, pero yung 2, what will happen? Kasi nag-transpose tayo. Dumaan tayo sa equal symbol. What will happen to the sign? Exactly. It will become negative 2. I-minus mo lang. Tapos, makukuha mo na yung sagot. 5 minus 2 is 3. Ayan. So, this is now the y value. 3. Sulat mo doon sa table of values natin. X is 2. So, ano yung partner or ordered pair natin? That's 2, 3. Okay? Ito ang X, 2. Ito yung Y, 3. Alright. Ulitin ko ulit kung paano gumawa ng ordered pair kasi this is very crucial. Okay? Kasi, once lang na mabaliktad mo tong dalawa, maliligaw ang graph mo. Tandaan mo yon. Kapag nabaliktad mo ang 5, 0, iba yon. Kapag binaliktad mo yung 4, 1, iba na rin ang point na yon. Kapag naman nabaliktad mo ang 3, saka yung 2, ibang point na rin yon. Kaya nga siya tinawag na ordered. Kasi meron talaga siyang sinusunod na order. Kung ang x ang nauuna, dapat x talaga. X lang ang mauuna, followed by y. So that's why that's very crucial, critical yon. Laging mauuna si x followed by y. Laging mauuna si x followed by y. Laging mauuna si x followed by y. Tandaan niyo yung mabuti. Ayan. So now let me proceed to my graphing paper para ipakita ko sa inyo kung paano mag-graph ng gamit ang graphing paper. Okay? Alright, so let's proceed now to graphing. So we're done kung paano natin sinolve yung sa table of values and we also arrived in these 3 points. 0, 5, 1, 4, 2, 3. Ayan. So ngayon, ipa-plot na natin itong 3 points dito sa ating Cartesian plane. So recall natin. Cartesian plane or yung rectangular coordinate system, meron siyang x-axis which is the horizontal axis and y-axis is the vertical axis. So kita naman dito may x na may dulo, may y din dun sa may upper. Ayan, so x-axis is the horizontal axis, y-axis is the vertical axis. Tandaan nyo po mabuti yon kasi that's very important because dapat alam niyo kung saan nahanapin yung mga coordinate na ito. Okay? So in plotting a point, very important, natandaan ninyo kung ano yung unang tinitingnan. Okay? So dito, merong x. Yung laging nauuna is the x coordinate followed by the y coordinate. Lagi po siyang ganun. X yung 0, y yung 5. X ay 1, 4 is y. X ay 2, 3 is y. Okay? So ganun po yung lagi. Ang nauuna is x followed by y. Lagi siyang ganyan. Now, let's try to locate 0, 5. Nasaan kaya siya? So first, you have to ask, nasan yung 0 sa x-axis? Ito ang x. Nasan ang 0 sa x-axis? This one. 0 is the origin. Nasa gitna siya. Okay? So, andyan yung x. Then yung 5, hahanapin mo naman siya sa y. Kasi second coordinate siya, ibig sabihin sa y yan mahanap. So, ito yung y-axis natin. Tandaan nyo yung 0. Huwag nyo yung kakalimutan. Kasi, partner yung dalawa. Alright? So, 0. Tapos, hanapin natin yung 5. Andito siya. Positive 5. So, yung baba kasi negative. Diba? Yung taas ay positive. Yung right ay positive, yung left ay negative. So, eto siya. Okay? Kung saan magtatagpo yung 0 saka yung 5, yun yung point. So, tapat ng 0, tapat ng 5, eto mismo yan. Okay? So, eto yung mismong point na hinahanap. So, let's name this as 0, 5. Okay? Don't forget to label the point. So, that is 0, 5. So, that is our first point. So, we're done with this one. So, let's try naman to have this second one. Yung 1, 4. Again, first thing you have to do is to locate x. Hanapin muna si x. Nasaan ba ang 1 sa x-axis? Ito yung x, yung horizontal. Nasaan yung 1 dyan? May dalawang 1. But this one is negative, so hindi yan. So, eto. Eto siya. Next, 4. So, we're done with 1. 4 naman. Ang 4 ay nasa y. Y kasi pangalawa siya na coordinate. Now, eto yung 4 sa y-axis. Tama? Kung saan magtatapat yung 1 natin, tapos yung 4,
yun yung point of intersection nila. Doon malulokit ang point na ito, yung 1, 4. So, diretso lang si 1 hanggang sa tumapat siya sa 4. Ayan. So, this would be the next point or the second point. 1, tapat ng 1, tapat ng 4. So, this would be 1, 4. Daan po yan. Ganyan po mag-plot ng point. Actually, I have a lesson about this one. Yung introduction ng rectangular coordinate system para ma-practice ninyo kung paano mag-plot ng point. So, ganyan lang po siya kasimple. So, we still have another one, 2, 3. So, same drill lang din. Same process lang din. Hanapin yung 2 sa x. Nasaan yung 2 sa x? Eto. Nasaan yung 3 sa y? Eto. So, yung 2 sa x, yung 3 sa y, tapat nung dalawa. Pag nagdire-diretso ka, tapat nung dalawa, tapat dapat ng 3, tapat din ng 2, yun ang point na 2, 3. Alright, so name this as 2, 3. Again, don't forget to label the point. Okay? Ayan. So that's it. Those are the 3 points dun sa ating equation na x plus y is equal to 5. Ito yung nasolve natin kanina. Now, ang gagawin mo na lang, you're just going to connect these 3 points. Okay? So, connect mo lang silang tatlo. Then, tapos na tayo sa pag-graph. Ayan. So, connect it. And since you are dealing with line, dapat merong arrowhead sa both sides of our line. So, this one. So, both na dulo nila, lagyan mo ng arrowhead. Ibig sabihin, the line extends from both directions. Ayan. So, that is now the graph of. Alright, so let's name this line then. X plus y is equal to 5. So, ilalagay mo din yung pangalan nung equation. Okay? Kung ano man yung name nito, so, ipangalan mo rin siya as this one. X plus y is equal to 5. Ibig sabihin nun, yung line na to is this equation. X plus y is equal to 5. Ayan, so that's the graph for number 1. Alright, so that's how you graph number 1. So let's proceed naman sa ating second example. 2x minus y is equal to 5. So same process pa din. Gawa ka muna ng table. Ayan, for table of values natin. Okay. So dito ay x, dito ay y. Ayan. Ayan. So let's say, gawin nating 0 yung x. 0 muna, isa-isa lang. So, 2x minus y is equal to 5 kapag ang x is equal to 0. So, ipalit mo lang yung x na 0 dito. Alright? So, itong 2x ay naka-times yan. Tandaan nyo yan, naging 2 times x yan. Hindi yan magiging 20. Baka isipin kasi ng iba, ay, 2 saka x. Papalitan ko yung x ng 0, gagawin ko siyang 20. Incorrect. Mali yan. Okay? So, naka-multiply. Kapag magkadikit yung number saka yung variable, ibig sabihin naka-multiply yun. So, that is 2 times 0. Minus y is equal to 5. What is 2 times 0? 0. So, wala na yan. Cancel mo na siya. Then, kung naging 0 na yan, ang natira ay negative y is equal to 5. Alright. Kung kanina, nagiging, kapag positive, natanggal na natin yung positive kasi that's automatic. Kapag negative naman, hindi mo siya pwedeng hindi ilagay. Kasi, kapag y lang yan, hindi yan magiging negative. Pero kapag y lang ito, this is automatically positive. So, yun ang kinaiba nila. Okay? So, kapag negative, ilagay yung negative. Is equal to 5. Pero, di ba ang goal natin dapat maging y lang siya? Hindi siya negative, walang number sa gilid niya, sa tabi niya, di ba? Wala dapat. So, na ang problema natin is negative. So, here's the technique. Kung ang problema lang naman ay negative, mag-times ka lang ng negative 1. Right? Mag-times ka lang ng negative 1 para maging or mag-change ang signs ng lahat. So, negative 1 times negative y, di ba kapag negative times negative, the answer is positive. So, that is 1y or just y. Okay? So, negative 1 times 5, dito rin sa may right, the answer would be negative 5. Ayan. Or may ma-shortcut pa dyan. Actually, kapag negative ito, pwede mong i-change lang yung sign directly. Kapag equation. Okay? Ginagawa yan kapag equation.
Alright. Then therefore, we have y is equal to negative 5. So, okay na ba yung y? Positive na ba? Yes. So, therefore, okay na din yan. So, kunin mo na lang si x saka si y. Anong uunahin natin? Is it negative 5 or 0? 0. Kasi ordered pair x ang nauuna. So, 0 followed by negative 5. Tandaan yan ha. Kung gusto mong i-shortcut ito, pwede mong i-change yung signs na lang. No need for you to multiply negative 1. Same lang naman din yan. Alright. So, ito yung una, negative 5. So, let's try, what if 1? Alright? Kapag naging fraction yung sagot natin, i-cross out natin. Pero kapag hindi naman fraction, like integers naman, yung lumalabas, then we can use that. Okay? So, the reason why, bakit hindi ko masyadong ina-allow yung fraction, pwede naman actually, sabi ko nga pwede siya. Especially kapag mga half-half lang naman, 1/2, 3/2, yung mga ganyan, pwede siya. Pwede naman siyang ma-locate sa graph. Pero kapag 2/3 na, pero kapag 5/7 na, so ang hirap na niyang i-locate sa graph. Kasi magtatansya-tansya ka na lang doon. Ibig sabihin, kung magtatansya-tansya ka na lang, yung graph mo ay inaccurate na kapag gumamit ka ng graphing paper. Pero sabi nga ni Sir kanina, kapag gumamit ka talaga ng application, kung anumang application na meron na available sa atin ngayon, then pwede mo talagang gamitin yung fractions. But what I'm going to show you kasi is yung graph, pag-graph sa graphing paper. So kaya mas madali na, integers dapat yung nagiging sagot. Okay? Kapag hindi integers, tigilan mo. Proceed ka dun sa integer. Okay, so let's try. Kung integer, tuloy natin. Minus y is equal to 5. Kung ang x is equal to 1. Next, ipalit natin yung 1 dito sa x. Magiging siyang 2 times 1 minus y is equal to 5. 2 times 1, what is that? 2. Minus y is equal to 5. Then, ilipat mo yung 2. Kasi hindi siya kailangan ng y. Diba? Transpose natin yung 2. So, natira is negative y is equal to 5. Pero yung 2 since lumipat, what will happen to the sign? Negative. Okay? Naging negative 2 siya. Tapos, negative y pa din is equal to 5 minus 2, that is 3. Pero since negative si y, hindi pa yan pwede, hindi pa siya accepted, pwede mong i-change yung sign na lang. Change the sign of this one. Change this one, then yun na yung sagot. Okay, magiging siyang y, nag-change siya ng sign, ito din, magiging negative. Basta everything, mag-change ng sign. Kung sign lang naman ang problema. Okay? And this is now the value of y, negative 3. So, since integer naman si negative 3, proceed tayo. Okay yan si y. Good tayo sa 1. Okay? Then, ordered pair natin, that is 1, comma negative 3. Ayan. Next, let's proceed to another 2x minus y is equal to 5. Let's try 2. What if x is equal to 2? Yung value ng x kayo ang mag-a-assign. Kayo yan ha. Iisipin natin kung ano yung mga values ng x na magpapalabas ng integer na value. Okay? Bakit ko sinasabing integer na value? Kasi yun ang mas convenient kapag mag-graph tayo sa graphing paper. Okay? So, let's change x into 2. Magiging siyang 2. Yung x magiging 2, so naka-times. Minus y is equal to 5. What is 2 times 2? 4. Minus y is equal to 5. Ilipat mo yung 4 because hindi siya kailangan ng y. Magiging negative y is equal to 5. Lumipat yung positive, magiging siyang negative sa kabila. So, negative y is equal to 1. Pero kapag negative lang yung problema, negative kasi yung y dito, change mo lang lahat. So, magiging itong positive, magiging yung negative 1. Ayan. And that is now the value for y. So, gawa tayo ng ordered pair. At ayan, una si x, that's 2, followed by y, which is negative 1. Okay? Ayan. So, these are now the points na i-graph natin, na ipa-plot natin to create our graph nitong equation natin. 2x minus y is equal to 5. Ayan. So, let's proceed. Let me go to my graphing paper para ipakita sa inyo yung graph ng 2x minus y is equal to 5. Alright. So, let's graph naman yung sa number 2. So, a while ago, nag-solve tayo ng tatlong values for x and ito yung mga lumabas na values of y.
So we got the 3 ordered pairs para dito sa ating linear equation. So the first one is 0, -5. Yun muna ang hahanapin natin. Saan kaya siya mahanap? So remember, ordered pair, x first, followed by y. X-intercept is the horizontal axis. Y-intercept is the vertical axis. Pahiga si x, patayo si y. Okay? So let's find muna yung 0 sa x-axis. Dapat ganun lagi ang ating pattern. X muna bago yung y. X yung una, followed by yung y. So yung 0 sa x-axis ay eto. Tama? So kung titignan mo, susundan mo lang yung ating horizontal, we have here yung 0 sa x-axis. Next, yung -5 naman sa y. So -5, since y-axis yan mahanap, dito mo siya hanapin sa vertical axis. So tandaan mo lang yung 0. Tapos, -5, since negative nasa ilalim siya. Andito. Then, hahanapin mo lang yung point na tapat ng 0, tapat ng -5. And that is in this position. Okay? So, 0 and -5. Ayan. So, ang shortcut kasi dito is that kapag nakita mo na may partner na 0, yung ordered pair, tapos kung nasaan yung value, anong axis ito? Nasa y. Tama? Diba? Kung nasa y siya, ibig sabihin, nasa mismong y yung ating point. Kung 0 yung partner niya. If ever naman, na kunwari, -5, 0, so since 0 ang partner ng -5, so dito mo siya sa x ilalagay. So yun ang shortcut nun. Kasi intercept din ang tawag dito. Okay? Ang tawag dyan ay y-intercept. So don't worry, we have another lesson about that. Okay? So ganun lang. Hanapin si 0, hanapin sa -5. So, magkatapat yung dalawa. So, andito yung point na yon. Alright? Then, don't forget to label the point. So, we have 0, -5. So, label mo lang. Kung ano yung pangalan ng point na yon, isulat mo rin siya dito. Next, 1, -3. So, first, look for 1 sa x-axis. So, andito siya. Yung 1. Alright? Tapos, yung -3 sa y, tingin ka sa may vertical. Andito siya. So, kung saan magtatapat yung 1 sa -3, nandun dapat yung point. Andito siya. Okay? Tapat ng 1 sa x, tapat ng -3 sa y, then we have this point. We have 1, -3. So, don't forget to label the point. Ayan. So, we have 1, -3. Okay? The last point, 2, -1. So, hanapin mo muna yung 2 sa x. Ito yung horizontal. Tandaan, may nakalagay din naman doon. X muna, we have 2 here. Tapos, -1 sa y. Alright, so andito yung -1 sa y. Tapat ng 2, tapat ng -1, saan yun? Dito. Okay? So, andito yung next point natin, which is named as 2, -1. So, kung ano ito, isulat mo lang sa may malapit doon sa tuldok or sa point natin. Okay? So, kompleto na. We have 0, 5 nasa mismong y-axis. 1, -3. Ayan. Tapos 2, -1. Then, ang final step lang natin, i-connect mo lang. Right. Connect lang natin yung tatlong points na nakuha. Alright. So, gamit tayo ng ruler para mas accurate yung graph somehow. Ayan. So, ilagpas mo sa mga points. Tapos, lagay ka lang ng arrowhead sa magkabilang dulo. Okay. And that's it. That's the graph of 2x minus y is equal to 5. So, the last thing you have to do, of course, is to label the line. So, eto ay yung 2x minus y is equal to 5. I-label mo lang. Kung ano yung pangalan ng mismong equation, isulat mo siya dito. Ituro mo yung line. Tapos, ito yung name niya. 2x minus y is equal to 5. Ayan. So, that's the graph for number 2. Okay, so let's have our last example para mas magets pa ninyo. 3x minus 2y is equal to 6. Ayan, so paano naman kaya ito? So again, gawa ka muna ng table.
Kasi table of values nga. So, dito natin kukunin yung mga values natin. Alright? So, we have x, y. So, 3 points po 3 ang hahanapin natin. Alright. So, let's try. Pero I suggest, kung kaya ng 0, 1, 2, mag 0, 1, 2 ka na. Pero kung hindi kaya ng 0, 1, 2, let's say, may lumabas na fraction, then, move ka sa 3. Saka ka mag-move sa 4, sa 5. Okay, pataas lang ng pataas. Alright? So, let's say, x is 0. Assign tayo ng x. So, we have 3x minus 2y is equal to 6. Tapos, ang x is equal to 0. So, gawin mo lang 0 yung x dito. So, that's 3 times 0 minus 2y is equal to 6. Ano ang 3 times 0? 0. So, cancel mo na. Kapag 0 na, pwede mo na i-cancel yan kasi it will not affect the value naman. Alright? Lalo na kapag minus lang naman or plus lang naman. Ang matitira ay negative 2y is equal to 6. Ayan. So, in this case, so kung kanina, di ba kanina, let's say, I forgot the given, kunwari, 2 minus y is equal to 6, ganyan. Ang ginagawa natin is nililipat natin yung 2 kasi hindi siya kailangan ng y. Ngayon, ang case natin dito, iba. Yung 2 kasi dito, ibang term siya. Di ba? Nakahiwalay siya ng minus. Pero in this case, yung 2 dito, yung negative 2 dyan, ay mismong number na katabi or coefficient ng y. So, ang ginagawa dyan, kapag nakadikit talaga sa y or katabi siya ng y, isang term lang kasi to, you're going to divide it by the number beside it. Kung ano man yung number na katabi ng y, i-divide mo siya sa kanya. Paano yon? Eto. So, eto, divide mo sa negative 2 para matanggal yung negative 2. Eto rin, divide mo sa negative 2. Whatever you do sa left, do it dun sa right. Again, eto yung MPE, Multiplication Property of Equality. Eto naman, yung concept nito ay Addition Property of Equality. So dito, Multiplication Property of Equality or just dividing kung ano man yung number na katabi ng y, pati dun sa kabila, ganun din ang gagawin. Alright. So bakit ko sinabing pwede mo na itong tanggalin? Kasi ang negative 2 divided by negative 2, the answer is 1. Diba? It will become 1y. So, paano naging 1? Ganito. Diba when we divide same number, kunwari 1 divide 1, the answer is 1. 2 divide 2, the answer is 1. 3 divide 3, the answer is 1. So, kapag same number ang dinidivide, the answer would be 1. So, that's 1y. Ibig sabihin ito magiging 1y or just y. Ang 1y, diba, is just y lang. Tama? O kaya yung division dito, division of integers, negative divide negative, the answer is positive. Diba? Ganun lang. 6 divide 2 is negative 3. So, dito pala, kailangan talagang mastery ng integers. Huwag niyong kakalimutan si integers. Paano mag-plus, mag-minus, mag-divide, mag-multiply. So, in this case, we divided positive and negative. Kapag nag-multiply sa ka-divide, tandaan, kapag same ang sign, positive lagi. Kapag different ang sign, negative lagi. So in this case, different, negative ang sagot. In this case, same, positive yung sagot. Okay? So therefore, y would be negative 3. Okay? So create tayo ng ordered pair. That is 0, negative 3. 0 muna, yung x, followed by negative 3. Okay? So burahin na natin ito. So, since integer naman yung lumabas sa ating value, ibig sabihin, then go tayo sa 0. Let's try 1. Alright, 3x minus 2y is equal to 6. Ayan, so what if x is equal to 1? Kapag hindi ito nag-work out, let's say, hindi naging integer yung sagot natin, then, i-x natin yung 1. Proceed tayo sa 2. Okay, let's try. 3, diba? Palitan yung x ng 1. Minus 2y is equal to 6. 3 times 1 is 3. Minus 2y is equal to 6. Tapos, eto, since may value yung 3, kapag nakahiwalay siya, ililipat mo. Diba? Magiging siyang negative 2y is equal to 6. Since nilipat natin yung 3 na positive, it will become negative 3 sa kabila. Okay? So, combination na ito. May ililipat ka na,
may i-divide ka pa. Kasi merong katabi yung variable y. So what will happen? We have negative 2y is equal to 6 minus 3. The answer would be positive 3. Pero may negative 2 pa. Diba? You have to divide that by the number beside y. Kung ano man yung number na katabi ng y, siya yung divisor natin lagi. So, tanggal natin yan. So, we have y is equal to, ayan, cannot be. So, ibig sabihin, fraction ito, magiging siyang negative 3 over 2. Ngayon, since fraction siya, i-cross out natin yung 1. Okay? Kasi fraction yung naging sagot eh. Cannot be kasi yung 3 saka yung 2. Although, this is 1.5, kaya naman siyang i-graph. Kaya lang, let's get rid of fraction kapag table of values ang ginagamit natin. Okay? So, cross out natin yung 1. Kalimutan natin yung 1. So, proceed tayo sa ibang number. So, let's try out 2. What if 2? Okay? What if 2 ang i-try natin sa x? So, we have 3x minus 2y is equal to 6. What if x is equal to 2? So, let's try kung lalabas dito ay integer. Again, explain ko ulit. Baka kasi maguluhan kayo na bakit hindi ini-include ni sir yung fraction. Pwede naman. Okay, so nasabi ko na kanina, pwede naman ang fraction actually. Kaya lang, kung ang goal natin, ang goal kasi natin dito is somehow kahit paano yung graph natin ay accurate. Kaya mas maganda na integer pareho yung x saka yung y. Okay? So kapag gumagamit ka ng mga graphing, mga software sa pag-graph, kahit pa yan fraction, kayang-kaya niyang i-graph yan. Okay? Kasi computer ang gumagawa. Pero kung tayo ang gagawa, so, mas maganda na integers kasi somehow accurate. Kahit paano, mas malinaw yung graph natin. Mas malapit siya sa katotohanan. Kasi kapag nagtansya-tansya tayo, dun siya lumalayo. Dun siya nahihiwalay. Parang ang layo ng graph natin kapag chinek mo siya sa software. Ganon. Okay? So, let's proceed. So, change ko lang yung x into 2. So, this will become 3 times 2 minus 2y is equal to 6. What is 3 times 2? 6 minus 2y is equal to 6. So, since may number na nakahiwalay, ililipat ko yan. Alright? So, negative 2y ang natira is equal to 6. Ang positive 6 nilipat, that will become negative 6. What is 6 minus 6? 0. So, negative 2y. Divide this by negative 2 kasi siya yung number beside y. Divide this by negative 2 kasi siya yung number beside y. Both sides kasi dapat. So, magiging itong 1, kaya magiging y na lang siya, is equal to what is 0 over negative 2? 0. Alright, kapag ang fraction 0 ang taas, 0 ang sagot. Okay? So, therefore, since integer yung 0, good tayo sa 2. Good tayo dyan. Gusto natin yan. Kasi integer yung lumabas sa value ng y. So, ito yung ordered pair natin. 2, 0. Okay? So, gagamitin natin yan later kapag nag-graph. Alright, so i-box ko na. Next, last one. 3x minus 2y is equal to 6. Then x is equal to 4. I-try ko na yung 4. Actually, alam ko na 4 ang gagamitin. Ayan. Pero sa inyo, mag-trial and error talaga kayo. Kapag ginawa ko pa kasi yung 3, it will turn out na fraction, buburahin ko ulit. So, since 4, let's use 4 already. Okay, kasi ito ay sure na hindi fraction yung lalabas. So, you have 3 times 4 minus 2y is equal to 6. Same process lang. Palit mo yung x or yung 4 dito sa x. 3 times 4 is 12 minus 2y is equal to 6. Then, ilipat natin muna yung nakahiwalay na number. Matitira is negative 2y is equal to 6 minus 12. Bakit naging minus? Nag-transpose tayo. Magiging siyang negative kapag nilipat. Negative 2y is equal to 6 minus 12. What is that? Negative 6. Again, mastery ng integers. It's negative 6. Kung anong katabi ni y, siya yung divisor. Ano bang katabi ng y? Negative 2. So, divide this by negative 2. And kung anong ginawa mo sa isa, gagawin mo sa kabila. Yun ang equation. Whatever you do sa isang side, you make sure na gagawin mo siya sa kabila. Negative 2. So, divide this. This will become 1. Y na lang ang matitira. Tapos, negative 6 divided by negative 2. Since same sign yan, it will become positive. Okay? 6 divided 2 ay positive
3. Ayan. So, integer ang naging sagot or result ng y. Ito ang ating ordered pair ngayon. Una ay x, followed by y. That's 4, 3. So, let's check, double check natin yung mga ordered pair natin. 4, 3, 2, 0. Ito yung table of values. 0, negative 3. Ayan. 0, negative 3, check. 2, 0, check. 4, 3, check. Ayan. So now, ganun lang. Ganun ang pagsasolve. Okay? So now, let me proceed to my graphing paper para ipakita sa inyo kung paano i-graph etong equation na ito. Alright, so let's graph naman yung example number 3. So, a while ago, nag-solve tayo using the table of values and lumabas yung 0, negative 3, 2, 0, 4, 3. So, hanapin lang natin yan, yung tatlong points. Tapos, connect mo yung tatlo. Then, name, don't forget to label the points. Tapos, name also the line using our equation. Okay, gawin natin. So, let's work this out. 0, negative 3. Saan nahanapin ng 0? Yung nauuna? Sa x, sa horizontal. Anyway, yung 0 naman nasa gitna lagi. Next, negative 3. Saan mo yan mahahanap? Sa vertical. Okay? Kasi ito ay y coordinate. So, andito siya. Negative 3. 0 saka negative 3. So, magkatapat yung dalawa. Dito dapat yung first point. So, name this as 0, negative 3. Okay? Ayan. So, we're done with our first point. Okay? So, let's graph naman yung pangalawang point. 2, 0 ang nakuha natin kanina. So, yung 2, of course, nasa x ulit. Hanapin mo yan sa x. Andito siya kasi positive. Tapos yung 0 sa y. Ito yung y. Then, ito rin yung 0. Diba? And kung napansin ninyo, yung 0 ng x saka yung 0 ng y ay pareho. Of course, pareho yun. Kasi nasa origin yun. Okay? So, again, 2 sa x. Tapos, ang 0 na ito ay nasa y. So, therefore, tapat lang nitong dalawa. Di ba magkatapat sila? Ito yun. Nandito yan sa mismong 2. Okay? What did you observe? Di ba? Kapag 0 yung partner niya, kung nasaan yung may value, yung non-zero, nandun siya nakakabit. Di ba? Yung negative 3, siya yung may value, nasa y. So, andito siya sa may y. Di ba? Tapos ito naman, yung 2 ang may value, di ba? Kaya, nandun siya sa mismong 2, dun sa x. So, yun ang technique. Kung gusto nyo gamitin, then you may use that. Hanapin mo lang yung 2, tapos dun na siya. Hanapin mo lang yung negative 3, tapos dun mo na siya ilalagay. Ganun. Kung makakatulong yun sa inyo, then you use it. Pero kung hindi, wag na. Okay, so we're done. Ito ay 2, 0. Sorry, this is 2, 0. Alright, so bawal yung mabaliktad. That's very important. Kaya kahit naging ganyan yung itsura niyan, so dapat talagang ganyan siya nakasulat. 2, 0. Next, 4, 3. So yung 4 sa x muna. So andito yung 4 sa x. Tapos yung 3 sa y. Andito siya. So yung 4 sa 3, yung 4 sa x, eto. Yung 3 sa y, eto. So andito sila. Andito yung point na hinahanap natin. This is 4, 3. Tandaan niyo po yun. Again, hanap ka lagi sa pahiga bago sa patayo. The first number would be the x. Second number would be the y. Ayan. And that is now the 3 points. So, ito ay nakuha na natin. Then, i-connect mo lang siya using your ruler or whatever it is na available sa inyo na straight line. Ayan. So, para mas accurate yung graph at mas maganda ring tignan. And sabi ko nga, if you have your colored ball pen naman, then use it para mas maganda yung presentation natin ng graph. Ayan. So, lagyan mo lang ng arrowhead. Tapos, don't also forget to name the graph. Alright? So, itong straight line na yan, so, i-name mo lang siya as this one. Ito yung equation natin mismo. 3x minus 2y is equal to 6. Ayan. And this is now the final graph. Ayan. So, that's how you graph number 3. Alright. So, let's have our YouMore drill. Ayan. So, graph the linear equation using the table of values. We have
ay number 1, negative x plus 2y is equal to 4. Ayan. So I'll pause for a while now, and I'll get back to you to give the answer. But if you still need time, feel free to pause the video. Your timer starts now. Alright, time's up. So let's answer this YouMore drill. So gawa muna si sir ng table of values dito. Ayan. X, Y. So gagamitin ko ay 0, 2, and 4. Ayan. Bakit? Nasolve ko na to prior pa na bago ko ipakita. Ayan. So kapag gumamit ka ng 1, it will turn out a fraction ng sagot. Kapag gumamit ka ng 3, it will turn out a fraction pa din yung sagot. So kaya 0, 2, 4 na ang gamitin natin. Alright, so in this case, ito ay magiging integer yung sagot natin dito sa value ng y. Okay? Pero, syempre, ito nga ay nasolve ko na, kaya alam ko na 0, 2, 4. Pero in your case, syempre mag-trial and error ka talaga. Alright, so bago makalabas yung integer na sagot sa y. So negative x plus 2y is equal to 4. So what if the value of x is equal to 0? Ayan. So ang x natin magiging 0, so that's negative 0. Actually, mukhang kakaiba to is equal to 4 kasi wala namang negative 0. So once you multiply anything by 0, cancel mo na. Diba? Kahit anong i-multiply mo sa 0, 0 pa rin ang magbawagi. Tama? Yes. Next. Tapos, so tanggal mo na yan kasi 0 din naman yan. 2y is equal to 4. So since positive yung 2y, no need to write plus here. Wala namang number sa unahan. Ayan. So wala tayong ita-transpose. So divide ka na lang diretsyo. What's the number beside y? That's 2. So divide mo by 2. Divide ko to by 2. Divide ko rin to by 2. So tanggal. Bakit? 2 divide 2 is 1. Magiging siyang 1y or just y. 4 divide 2 is 2. Okay? So that is the value of y. Ordered pair natin is 0. Tandaan, 0 muna, yung x muna, followed by the value of y, which is 2. So, sulat mo na yun 2 dito. Alright, so ito yung table of values. Tingin ka lang dyan. Kapag nasolve mo na, sulat mo na doon. Alright, so let's solve naman when x is equal to 2. So, negative x plus 2y is equal to 4. Kapag ang x is equal to 2. So, let's try it out. So, palitan mo lang yung x ng 2, pero syempre yung negative andun pa din. Negative times 2 plus 2y is equal to 4. Negative times 2, this is negative 1 actually. Negative 1 times 2, that is negative 2. Plus 2y is equal to 4. Now, what will you do sa negative 2? Ililipat natin. At kapag lumipat siya, mag-change yan ng sign kasi dumaan siya sa equal. So, magiging siyang plus 2 sa kabila. Pero anong natira sa left side? 2y, di ba? So, natira ay 2y is equal to 4 plus 2. Okay, what is 4 plus 2? 6. So, yung 2y is equal to 6. Then, since bawal naman may katabi pa yung y, dapat kasi totally y lang. Divide this by 2, divide this by 2. Then, tanggal na. Then, y would be 3. Ayan. So, we have 2, 3. So, eto ngayon ang second point natin. 2, 3. So, lagay mo yung value ng y doon sa itaas, sa table of values natin. Ayan. Last point natin, negative x plus 2y is equal to 4 when x is equal to 4. So, let's see. Palitan mo lang yung x ng 4. Magiging siyang negative times 4 plus 2y is equal to 4. Negative times 4, that's negative 4. Plus 2y is equal to 4. Then, ilipat mo yung negative 4 sa kabila. What will happen? Matitira ay 2y is equal to 4. Magiging plus na siya sa kabila kapag nag-transpose. So, 2y is equal to 4 plus 4 is 8. Divide mo to sa 2, divide mo to sa 2. Then, tanggal yung 2. That's automatic. Magiging 1 yan eh. Y is equal to 8 divide 2, that is 4. Ayan. So, ito ang para sa y.
So, ang ordered pair natin ay yung 4, 4. Ayan. So, this is our ordered pair. 4, 4. So, okay na. Buo na tayo sa 3 points sa ating graph. Now, let me proceed to my graphing paper. Right, so let's answer our humor drill. Ito yung graph natin. So, I'm so excited to know kung nakuha ninyo yung graph na ito. Ayan. So, by the way, kapag nag-graph kailangan ready kayo ng graphing paper. Or kung wala, kung anong notebook ang nandyan, basta make sure na equidistant or pare-pareho yung distance para at least somehow accurate yung graph natin. And, reminder pala, I forgot to mention dun sa first 3 examples natin. So, there would be times na ang tataas ng numbers. Diba? May mga times na naka 10, 20, 30. So, hindi siya kakasya dito sa ating graphing paper. So, dun gagana ang diskarte natin. So, kailangan diskartehan mo siya. Hindi mo siya pababayaan na hindi mo ma-graph. Bakit? Kasi po sa Cartesian plane, pwede ka naman mag-skip counting. Pwede kang mag-by 10. Kung napansin mo na by 10 yung mga naging result, then mag-by 10 ka. So, magigilang itong 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, so on and so forth. So, kung nag-by 10 ka dyan, don't also forget na by 10 din lahat. Lahat. Yun ang common mistake. Kung by 10 ka dito, by 10 lahat. Kasi dapat pare-pareho sila ng distances at pare-pareho sila ng magiging skip counting. Kung mag-skip counting ka. Next, kung gusto mo ng 2, 4, 6, 8 kasi lahat naman ay even number, you may do so. So, 2, 4, 6, 8, 10, 12, so on and so forth. Basta, ang pataas, ang pababa, ang papunta sa left, lahat ay naka 2, 4, 6, 8. Kung negative, negative. Okay? Kung gusto mo ng by 5, do that. Okay? So, diskartehan natin para ma-graph natin ng maayos yung ating sagot. Okay? So, let's proceed. Enough for that. 0, 2. Ayan, i-graph natin ng 0, 2. Hanapin yung 0 sa X, diba? X yun. Andito siya. Hanapin yung 2 sa Y. Pataas. Andito siya. 2. Or yung technique na sinabi ko sa inyo kanina, ano ba yung may value? Kasi 0 kapag nakapartner siya sa 0, tandaan mo na nandun yan sa mismong axis. Nasaan ba yung 2? Nasa Y. Dun mo ilagay yung point. Ganun po siya kasimple. Alright. Kung gusto mo lang ng shortcut. Pero kung ayaw, pwede namang isa-isahin ulit. So just like what we did. 0 sa X, 2 sa Y, andito siya. Okay? So, this is 0, 2. Ayan, so that's the first point. So, we're done with that one. 2, 3. So, yung 2 hanapin mo muna sa X, yung pahiga. Andito yung 2. Tapos, yung 3 hanapin mo sa Y. So, since positive sa taas yun, andito siya. So, yung 2 saka yung 3, dito magtatapat. So, therefore, this is our second point. So, this is 2, 3. Don't forget to label the point. Ayan. Then last one. So, check na tayo dito. 4, 4. So, yung positive 4. Ayan. So, yung positive 4. Tapos, yung 4 din dito. Andito sila magtatapat. Tama? Diba? That's 4 and 4. So, tapat ng 4 sa X. Tapat ng 4 sa Y. Ito yung 4, 4. Ayan. So, that's our third point. Then, connect mo lang yung tatlong points. Let's do that. Alright. So, connect natin yung tatlo. And we're done. Sorry. Ayan. And also, don't forget to i-name natin yung graph. So, ito ay negative x plus 2y is equal to 4. Ayan. So, that's the graph of our exercise, ang ating humor drill. So, sana nakuha nyo yan. So, thank you so much for watching. If you've learned a lot today, and I want to see you in your next video. Bye-bye! Thank you so much for watching. I hope you've learned and enjoyed our lesson for today. And if you did, wag na wag kang aalis na hindi ka nakakapag-subscribe and nakakapag-click ng notification bell para ma-notify ka sa mga videos natin na mga susunod pa. Alright? And also, let me remind you again that you deserve more, you can learn more, and you can be more. #YouMorePH. Bye-bye. See you in our next video.